Limbulu binatang turun ke Marama, rawan dan highway dengan membawakan dan daya kami dengan kuah dan tosuat tolong Gauna Mikenda dan untuk baru pikong dan daya dari Bali dua yang dua Gauna lebih gerabi dan singa dengan kuah. Gombolay ko na naman doon na bingon ko na may tali. Diba kayo doon na kamata, may lomana, may rawan ni Baro Romo, au na ni-perform. May wasya na hospital, buwan doon kami. Yung kailangan galiliw pinikuha, kamaro tagal kailangan iwatin doon na weekend malabo yung kasagila ka doon mga may doon ng songgo, kaya na marutakin, dabi marutakin na pamantulubay. Tidurang ka, maruta ka ng naunang ko, kaya meron ni Luray, yung dasok kapag ko ka na maruta ka ng kumpulan, anyway siya. So naman nawa, sa ating bu, nagtatusong-song may ng bula, nabibuno ay buru-bura, liwag sa kapag ko ng hindi, liwag kapag kobilisan na nabang bauta, and nung nagdingit ka ng kalu, kinabig kaya ka na kaba, and ang galing buru-buru. Au tingin kinikik yung niliwag hani, meron yung may bagay tabi weekenda, and sere, pabutaba lili ng bossing kalu, kaya bitiyaw ko na kalu, maraming bali na mga kapula, naturang kin marama. Sabo wala katiwa ko tinabiyo kani, turang kin marama, nanauna, ano may tamus ko kinata kalu, ang saka-saka binata, nakaba na nung bula, kaya na nung bula. Ito ko na bossing kalu, let your light therefore shine before men, that they might see the good works and worship the Father which is in heaven. E non è nato io, lo malami, non ho visto un bel weekend, e non ho visto tu, per ogni cune, la cosa che mi ha detto, sei vengo a rama, poi viene in casa di calore, guarda la rama che non burgura, mi sa un bel weekend, e non mi calore, mi era ogni tauto che non bula, e non ho visto caristo, a guarda la rama che non ho ira, stavo con un vedi, che non burgura, che non coccaua, la devi dire un burgura, e non ho bula, mi era ogni rete che non ho roma, i caristo. Ano kita memang kan kini berwala, meu na mai wase sona kaya na sere, kini kaya undi kita na lumangu, el bos kita weekend, memang dia wase weekend na rawa, kata na maruta, kata kami kuah, na rawa lumukina. Sebero ya ukira nilulununda, renyunduri tu, dua na masih, kamay kimani, may lomalani, meron ko binagam may baru tadi na yawo binagam hindi kuah. Ni buat sabi na lubim ni Yay ng kalul. Basta tagila, at nabasa na ko binaniti ng bulan, kaya may sambol kinan, sabol na nung ni Matutu. Nabarorote na ng ni Yay. Kuna na nung ni Kukawa, nabuksa na ng ni Chisu na ng soro ka ng bulan din, kaya na todo na. Amen. Ako katamang tinguin ang sero babalangit, bilang sero barong tatumayo na milangan kuwang, o tiya ang nagawasya na itutuku, narawan ni magbulong mantina, ang lubili kalo, at yanin natin itutuku, turang yung marama, at narbiwa sa itikin, at rin mo kaya, may bayan natin ng dambulang kalo. Sa totoo ka tiyo na loto, maro tayo tiyo, na nang tilaka, at sa maro tayo tiyo, hindi sa amoli tiyo, at nang bigilay kay Jesus Cristo. But that is not enough, my dear friends. Going to church and participating in church activities is not just enough to save a man. Naraw mo mula yung doon tumata kami yung kanya ng ready. And doon ang kautawa. A transformation of a mind. Naraw ng bisaw na tumata ko na wili Kristo. Kapag ako sa inyo wili Kristo rawa, ako na sa inyo rawa ng bulat turang ka na marama. Yan doon wili ka mo banda na bigyan na sa inyo ay wili korte na banda ka. Kapag ako na sa inyo dalawa na ng bulat, kung Jesus Kristo, kaya na sa inyo ay na ng bulat, na pupungo. Kaya mo, ano sa inyo at ang grupo. Tugunaw po raw sa ating arisin. Kaya ako ng bulan, turang ka malaman, may ako may bow na may kating nga. This is very important. And hindi bow. E raw ka ka, may ato turang ka malaman. Durlo ka naman yung gawa. Ito sa rong siguro na. E raw na. E nakukaway Kristo. When we submit our lives to God, our minds are merged with His mind. Our thoughts and feelings are merged with the feeling of God. Lord, we live the life of Christ. This is what it meant to be clothed with the robe of righteousness
Sa kwemo kumilibetani na kaya mo to kay mendo ay sulu niya ni sulu niya ng lori Kristo tuno pola sayang mo yung bow na kaya nga. But we know that it is very impossible. It is just impossible. Ang mga talaga ng hindi ng sanga sa niya inawa ay bala-bala na kaukaw at nagriba-riba na nung pula. Ya obawi minang at hindi nyo tayo sa tibo yung hospital ka na lamo ka na ka na. Rikata yung so, meron mga salat na di kita mata na nung salat na rawat ka ng pula. That by beholding, we become changed. Diba ka ang nagtulad na Gauna, mabaka sa Great Kristo ay nagnabuosa o nagtunikwe. Obawi minang at hindi nyo tayo sa mga tagsarilo sa video yung nagtulad sa Sultano Hosea. Awin ka ng Hosea, ni tarang mo ang palit Moses at totokan yun ang rumiwing kanyo, Moses kay Kristo. Doon nga sa nung Moses, yung kreatura na overread na nagluminister raw. I beseech thee, show me thy glory. Ito ko na nagkalaw na po sa tayo, yung you do, naman na namikinokyan, nung mula ni wait, tinigawin mo. Ang Moses mo, ito mo na nagkalaw, Moses, yung doon kamata, si Ridiaw, si Mula. Naman na kumbilibig kanya, nangauna, already, kaya ito kininubang sa kara, ito naman si Kalaw, kaya nakawag sa kara, na po niya. That if I seek Christ, I will find Him. And if I find Christ, nangauna na rin wagi na, and a senga raw ka doon ng mula, na kamatamakanggo, and ang mati nga, kuno pola, o sa mati nga bisi nga, saya doon may pola natin nga. E kami nilukan niya, nabibang mula, yung may nakabot Kristo, o wala namin kaya tigo, ikuha, yung sa ato, si tigo namin lang nilo, turungan na. Sa bobol na tigo, namin tamusuki ng bulang gori, and listen mo Kristo, di kauti, ira, and sa ubi ko eh. Abi natin mo, natin doon na seri ni kuha, may tigo kina, na viewasay, and na viewasay kina, and na yakabibin na ni kuha. I can take all hearts that's broken, make it over again. Oh, but I know a man who can. I can take a soul that's sincere, make it white as the snow. But I know a man who can. Some call him Savior, the Redeemer of man. I call him Jesus, for he is my dearest friend. You feel that no one loves you and your life is so out of hand. Oh, but I know a man who can. Amen. If I can't walk upon the waters or calm the troubled sea, but God, I know a man who can. And I can talk the land down over, or make the lame to walk again. But I know a man who can. Some call me Savior, the Redeemer of man. I call him Jesus, for he is my dearest friend. You feel
turangkan merama, berbukan menelawa, membalikan dan seria. Ano da, sa katanin dua, ran na pagin na katanan ng mumbula. Sa katanin dua, o Aristotle dua na. Sa raw ni naman magkala tayo pagin lang sa ating ginagawa kani, kaya raw ni tatapok Aristotle ay nangununggo, ay nangungumbula. But kaya kau rin, na buwas ni Kulu. Ano rin, na kali o rin na kama. Na Kulu, na nangungumbula yung doon na kamata, meron po buwiya, nangumbula. Narin tau bapa. Iko kami bekani, and the sambula tigo and dua navanu mana ni kenda tali ni go. We live in a society that has been downtrodden. Sa butura ni sombu, ha sa mau lutu sa na na ba tangin ni ni bulan na tamata ni kini do ni ba tangin ni sa lulubra sa barolong sa. Ito ko na bosi kalau kwesa na luma sa buku. Ele manda na hukuman. Bolo paula. Na vamos dar tudo com a coisa na numa sabuku. Ele manda na hukuman. E quando o mulher tipo não dá nada que me dê cani. Na reunião de bullying na bullying na luganda. Na Gauna ainda vi que até me deu esse que não cabir, só tô me vir naquele sontar. Sa sa ni bullying na ano ba kasama sa mi tao, aquilo ka ni tamata ba ni sana no mali sana dona ka sa sa ni na ba tawan na lumanda ka sa ti lutu kina ni ba tangin ni huli kina raw ka kina rai ni tamata bala ni sa sa ni mulia na bos ni tulo e sa mulia na lumanda kina bingon sa labo e bunga au ni tala ni ba kan ni kuwa ni raw ni tulo na weekenda dorbo ko baro no ti ni kuwa ko bin ka ta me bi sa na no mukula alaw ni pula sa ni bi sa. Dia berkata bahawa senra yang dalam dunia. Karena dia waktu mereka menumbuh, yang nanti ni buru-buru. Kalau yang tu betul menumbuh mah berbau, saya ni terkan sebenarnya. Dia berkata bahawa segera ikan istorun ada. Na buku kena yang matua, turun ke merama, berbau ke menelawa. Asa saya ni malu ata kalau nanti pun ni kuat, saya ni rawi kurbuli. Rawi tu yang buku karis kau. With Christ we are complete. We are complete only with Christ. In Him, our mind is restored to the minds of those who are in the plan of God to be made in His image and in His likeness. Se kwemo no buli batangin ni de kuni ni kani. Se ni dona buku kene kilaka era ni na bagato tu bataki. Wa in dona kamata ni sa restored na no bulo Kristo. Me uzia tale kai to batana kulu. Ikuwa ita sama tamboko. Ikuwa saya ni biru kobi. Ikuwa sa viva tanya ng mula, sa rota natin sambulan doon ang awit, kunin mo tabu, sambuto-buto o burbura. At kung na po si Kalo, sa angkas yung burbura ng balay na siyang ikulat talo. Kaya tutuwa tayo doon matini. Nandagaro ni Kennedy na kami niliyo kaya na mata na humilangaw na raba na may tananoy so, at na kematik na nanuma that we still have so much time before us. Kalau kana singa ni Noah, itu nama segala makadana kita dalam singa. Awan turang o Jesus Kristo. But it will be forever too late. Mereka setengah kita nak bisa tangan nang bulan sambil. Sa tabalo di narana mati burbura. Asulian nang bulan. Itu kuna na lukin wasit tin kabitu. But first he must suffer many things and be rejected of his generation. And not knowing the community, we don't know, we don't understand that as we live our lives. That as we behold the world, we were rejecting the word of God. Ikuha na kaniwan hindi na kanilukan, ikisalilay na lumuli ka na po si Kalo. Ang tutukunan tibo, ang iso ng Gauna, nabibaw niya tinalin Kalo, narandaman ang lumikina, narandaman ang bratkina, salaylay ka na lumuli ka na po si Kalo, then Satan is doing a good job in your life. Kanilukan, ang winakan na tutukunan, ang kanyang sireha, that I know a man who can. And he is so perfectly given. There is no power kung nilikan niya ng galing murmurungo na bisultan ng bulo ng kamata. Ese ni doon kilaka, ese ni doon buku, ese ni doon tukawa, mga buniway na rin bisultan ng lor ng kamata. Yung Kristo doon na. Mga kaya na yung muli ko. Kaya muliyaw. He understands you that you know what's nigalo. There is no love saying, doon na lorong ay wasirita na lorong mo. Merenisya na nanumbulo Kristo, sindor kamata, buhay doon ang kamata. And Christ gave their life for you. So yung Kristo na nanumbulo, kami nilibakani,
And the Vitalo Tavua is going to show you what city. And they were coming in Bula, and Bula can Tamata, and then Muru go. We saw Lutheran on Bula, and go to one. So saying that you came out and we have no hope. We are giving it power that is beyond man's imagination to change us and to change us completely. But if I submit my heart to Him, then He will do that. And my life will be purposely fulfilled. I will not give a Syria that I know a man who cares. If you want to perfect your life, but God has given us a hope that is eternal. And when Nambula can be the kind of Marutaki and Nambula go, can do it and Nambula Kamundu, Nabua, Senakina, Nalomo, the kind of Toyumati, kind of Kani, and the way Tawasi, Meluka, and Tasutavatigo, and the Golden Angola, and the Mountain of the Serie, and the Italian and the Blessed na serie, le continue serie, Nikua, and then serie of Clan Sandro Madoti, because He lives, I can face tomorrow. Amen. Amen. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy that He gave. Oh, but greater still the calm assurance we can face uncertain days because He lives, and because He lives, I can face tomorrow. Amen. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I'll cross that river, I'll fight thy smile, no more with pain, and then as death is the way to victory, I'll see the lights of glory, and I know He reigns because He lives. I can face tomorrow because He lives. All fear is gone because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives, because He lives, and He Amen. Kibulin tulang kemarama. Obanan kenden kuah.
and a cocoa in the bullet looking at. Tukunabango and the prophet and the Washington. Oh Lord, I know that it is not intended walkers to direct the steps. Turang Marama, on the Multico, not the Mata, and the Multico and Cocoa and Kulu. Without him, on the go, Saya Lady in Bulabul. Dormo can one in law, you say Multico, Sulian Mumbula, Nevayataki, and can borrow Rotaki, Nakalu. So the Multico of the Kani, Sasani in Tala, a probe side, and on a Tukuni a big kind of Nado, is a very small tissue Christo, and all these prophecies have been fulfilled. Two and by the letter. So the moment can be recognized in the letter. And the Toragona, we have a new making and it took to go, who look at the Nikua, or a busy that in the Yokai, to put a hospital in a other man and don't drop a single labor at the labor. Sending Robisi and Biamu can be a kind and a busy day in a tomato and a mud and a tomato. It was a grand hospital. How did the Benjamin Kua, Mutukuna, and Kua, and Alabama Politico, Setigo, and Karamada? The Biamu and the Biakan hospital, but we don't know. The kind of building tomato and Magitico. We are failing, our laws are failing, we are falling apart, our homes have been destroyed. Never matter what it's about political, but at the university. Say, don't go to the Nambula. Also, the people were tying in the Nibola and the tomato. A Sarabatigo and the Mother Sawati and Dolmata Mubali and order to live in Sulianity with Katana and a town. The year of Savali to Solomoni, and some beautiful and the Matawa and the Sakara Pula and the Mother Taganambula, Sasani Kuneva in the Loma. Saya ni kalau lomaya. Itu pun ada bos kalau ni ada orang Gauna, empat tempat mana lomaya. Tak kena kena ni, ni sahaja ni semua cici terito. Sambat tempat mana lomaya. Ni sambat tempat mana lomaya kini ni mereka ni. Sahaja tak kena nona saya awak kena tempat. Lepas kini lomaya nama orang cici terito. Awak ni tiba sosial orang mana lalai, mana lewa. At some moment to the bus stop, the people who are looking at, but it's high in the Lolomongo. Nikua, totally celebrate Tavua and another town in the one way the Tuki and a Lolomongo Nikulu. At Tosamuta, that is a penny, Turanga Kimon Salmonigungo, as I would like to say. About the community, and the Dakun Nimbula and the Rayla and the Rayva Tomata, I think that in a Donambula, which is much better. A walk with Christ. Doon ka ng marama, estaba tu nende ni kuha, para sa kasi ni tawag na nang tambula ng tunay. Kamu tu naman sa mali, sa ni kuha, saya ni kamida, ni bebe kanya ang bugili ang unang dabi sa talikina, ni sa Berlin na pamaw. Saya ni nalolomaya. Ni kuha kami ni bebe kanya, kaya kaya luwa na kaukawa, sa mata, nakamata, Nakokunga niloloma, malagani na ambuli na tomata na naloloma. We are made to be loving Christians, to be loving beings. Our hearts are made with this power to love. All the things we can. Pero kalau saya nak belajar nama yang aku akan berbicara. And the ambuli na tomata kami nilukan na dozier kalau kita kalau and we were made in such a way to be filled with the power of God and to love, for God is love. Yeah, in the name of we have lost it. We have lost that power. And we can bring it back. Lord, give me back. I help you over those so that we're going to India. Send us an accurate send me a can. Help Kakir and the Vitalano and the same Dona Kan, Karanalman, American and Guloma. Can they get in the killer? Then the Lakmula and the river look at the Dona Kan and the mouth of the killer, no Lomaya. Yenikua, and Dona Kan, look lady, no candidate, okay, Namatamarau. We have the best smiling faces in the face of the world. O yun kaya na mula nila na kumumay na ng banwa, na hindi nataka, ni kunibiganda, na matanda, na matamamaraw, na mataseraw, kasi hindi kunita na sa ibulbula. Yes, kilo nga na matamamaraw ya, saya ni naloloma kwa tinguba, na irerayo ya. Now we can smile for money.
and the marutaka, and the very time can be Serau Matanda, in the rain and you don't get so good. You will see a little free. When you go back, I stop it and then there are $10 in Alamana. As I went in the community, the car, and what tiny mula, salute in a London mula and a tomato. Obligate mo lang at tayo doon ang singin ni Kuwang, doon sir, weekend na, may kami ni Kuwang. Nangagani sir mo ito kuna, fear not tomorrow. Mataka, and we sing ni Mataka, kami nilo kayo, sing ni Doy Kila. Singin doon mo lang at saka na sing ni Mataka. Yan lang at ni Kuwang. Mabasang rin naman itong kilo, kinakena yaw doon. In these days of uncertainty, questions come to my mind. What is waiting for me and the rest of mankind? Fear not tomorrow. God is already there. He's charting the course you take. He sees each hidden snare. He's waiting to guide you through each burden and care. Fear not tomorrow. God is already there. Are you troubled or things to come? Is your future unsure? Are you dreading the coming dawn? A long day to endure. Fear not tomorrow. God is already there. He's charting the course you take. He sees each hidden snare. He's waiting to guide you through each burden and care. Fear not tomorrow. God is already Amen. Kami kami tulang kermarama. Alu boleh juga nak kami kuat dengan Gauna baru tak keluar biau nak kami nak hendai. Panan mungkin nak bulan. Seni raun terges tak kami kami lebih kah satu yang matang.
The word of God is pure, and don't take on the tubu get on a kambasi. And then a leg of the tomata, and in the Vasangana, we know Salebu Bunga. We will not find the right counsel for tomorrow, because tomorrow is a tomato Karistotondona. And there is no power to be able to see that. Trouble that is coming before us, sending to an Maruri Rawa, and an old and Tungo, Bagabo, is a Tingubenoma, Nicalu. But it was Sangarika, how irritated, and a Sangaranacalu, and the Kuniqua, and the Bissau, the Makanaka, and were ready. So time is very important, Community Turangi Marama. We are running out of time. As things are going to be unfold, you will be reminded continually by the leading of the Holy Spirit that Babylon is falling, the system of this world is going to fall apart. And it does not have much time. Probation is closing in upon him. And as much as he can is to draw people away and their attention to be distracted of the things of this world. And so Christ is asking us and begging you today. As a Tukinikuan, and only when nothing alone that Tukinikuan to Nilukani. But Sagarana Kalo is a Kunitiko. Seek for God. Kalin Koya is a running wrong and Dalingana. Gonna know the community Kani, what to the Pino is killing a profita. In a Gona. Sana didibo mai na no ni tuba gana lingan kalo na ni magata gana lumandra o yun na tomata and the dele ni buru go o yun ke de na bakila ni sabi sauna no me kana kai sumana no mosun kalo karna baro tanga no no mula mero uzika ni sto na magata ki ene o to tin go and the san do we ta no ta ti ke ni na kai sarau de sona no ne Yada tu main na Gauna, and bring out in the tomata, and they were attacking the man, and the Gauna to the go, triple six. Kalibu weekend at the same in the Katoya, and the Kilana, Tini, Nindia. Yam Yotukuna, they're sending Dinky Calisto and die. Halotani Maya and Mura, Melabo Tio Calisto, and Mura, and a Capico, Namakaya. Dahil natin na nanonambula, and go to Tamata, Muri, that the whole world will wander after the beast and the system. And a Muri of Murmura, and a two of Murmura, and what can you make? Can you imagine? And when the Willie making a big so imagine too, Vasora Venezuela, do was in there, but I didn't even know. Yamos and the Sutawa to get a review. And San Willow was now 10 and Lubinicolo, San Willow was a Talanticolo. Malata, it couldn't almost go, no Saint Kilani, no Vanicolo, Mitigo, no Yanicolo, Okwemo, Barro, Calo, and a Mondo. Complete worshiping God, Community Saint Kilani, it's not about giving tithe and singing beautiful songs. It's solely Community, solely one dua, or Tamil and Mula, and on Caristo. And you are set apart. That's not the unseen thing. Was a sweating bull in the matter can be mechanic, send Kajana, and on the Vinacatolumana, and we couldn't. A Solsomango, the row went at the matter, they would be Caristo. The court of the mechanic in the Salavatin and Rambula, Saratemuta, the Somo Menambula. The Tebu Somot around the Lival, Satu Mena Kaluya. In the other way, I'm going to go, the Saname Bisutaka, Nambula, community mechanic, when Sora Ratan the matter, the Captain Tozoko. Non kilala tomata na kalo se me lotu mwana kalo wa yaro ba indina and the raven sa keotina and don kadi mataki kilala ya dumai te gusto mo tinabalilu ke kasi ni daga bigo on se ni dun balutu me chiko no mukadi au bitaw na tra de kilake na kauta no trotiko but if you come again the whole world community will come again, will unite against God's people and God's word for the salvation of men. Yaw na kata ng tugunan ko ay kami na secret turang kan manama. Tugunan mo si kalong daw sa sentyan daw bali ni kalong. Roda kami ni bekani. Na loto hindi na. Wala kalong bagayaro at tugunan naman turang at Jesus Kristo buhay daw na marama ang patin na buhay ni Seka.
Quando veitala no, ang itabuti kinalabosan mo, naman turang o Jesus Cristo, buwan ng marama. Ya, ngayon lang matartar na marama, ang itabuti ko Jesus, turang ang ito ko na tigo, walang nunggungga, roloto tigo ng pinalungo, nagsasilsong ba yung Jerusalem. Ito ko naman turang at Jesus Cristo, salvation is not yours, it's of the Jews. Yeah, the hour cometh and now is that those who will worship God in spirit and in truth. Naloto yung nililakani, ay sa ikan naloto na. Naloto ay kanimbuling kamata and reason na. That is done by the Spirit of God. And worshiping is worshiping in the Spirit of God. Saya nga nangyali kalo, saya nga kinisema matigay Kristo. Ganun mali kami nililakani, e se ne non indora tomate con l'Italia, o tu non dono qualcosa, non vamos a fare quella bocca sama, non hanno di capito, e tu non puoi, in order for men to keep the Sabbath holy, men themselves must first be holy. Però ni marre ne sinatamo ni kalo no mata, na tamata ni kalo, ne sava. You must be holy. Ya, berangau sa kinamatan ko kanilukan, sana rin intindi na turi ko luto, kaya tudo. E nagsinga, baru sa kinakalu, balik na sa maruta ko guru-guru. Ya, sa tukuna na kalu, na nanobo, sa salat at kumay, tukuna ko ya, where 2 or 3 are gathered, I am in the midst of them. This constitutes the church of God. And say it constitutes the church of God, and one of why to live, say, live na live, and Ramadan. Ile rua, rozamuta na yan yung Kristo, sa kino nila ulit ito, Kristo. Ramadan. It is the presence of the Holy One of Israel. And then when a presence, na kalawin ng nungungula, was a bisabya, makes you the church. Ego, levi wa kami ni kanina, alam na nga na ba saula natin ng tamata, na muna siya namu, Ramadan. O yun, they don't need a church to worship. Because they walk with God. Ang kaya na secret, kung natin matulad bigyan din ko, kahit kung nabos ni Kalong. Ang nabarabaro sa ito kinanamurumura, ito ko nolog, yung mga nasiri no, ang gay kunyo no. Ito ko na namormola, ang magtimu mo naman sa iyo, ito ko niya, these are the generations of Noah. Noah was a just and perfect man. He walked with God. Ikaw kami na kanin na lot, sa ikaw ay nanumula ko ba kay Kristo. Nawala ko ba tayo multati, nawala ko ba tayo bangka, nawala ko ba tayo biban, mukha ka daw kina. Nawala ko ba kay Kristo, malata, isa sa inyo sambula, Kristo sambula, ay nanonggambula. Ikaw kami yung kayo, wala natin yung seryo na naman nila, rawan nila, balikin na, nangangan ni seryo, pero ka, ausan gay, wasiawit nga ya. Echoes read the call of all God's children sending up their pleas. If it's a multitude or only just a few, there's no end to possibility. Where 2 or 3 are gathered in His name, when 2 or 3 are praying, things will change. Situations turn around as we pray heaven down. God still answers. If there's only 2 or 3, it doesn't need a crowd of people all around. The God to hear the voice of you and me. Our fervent prayers are heard according to His word.
answers if there's only two or three. So let your voice raise to the throne. It will teach you to be made known. There are miracles in store when we believe. Amen. Amen. Hindi tayo boleh nanundok bulan ni kuah and itu juga. Remember, you might not have anything. You might not have it all. That does not matter. It does not matter. You might not have a better education. That does not really matter, my dear friends. That does not really matter. Today we pursue a life that is going down the drain. Everything is falling apart, but we still pursuing this life. We have a life that is much better. It has not entered into the hearts of men what God has prepared for them that love Him. Seni rawan ni zaka rawan na buku kele kami ni veivakani bosuki ba dan kila kaka na buku sa do pro mundo. Ano seni do pro na kai baru tala ki be iko te ko sulia na mumbulo wa. And it's not too late. Think about it. Nikua. O sana mi urge te ki nikua. Kwa na mi kitale. Pero nakataka na mumbula. How much life do you have? El favor tu nango eve remember to me do ben ni sa mumbulo. My life is finishing very soon in this world. And that does not bother me. What bothers me is that I am here to do the will of God and I'm preparing for the kingdom of heaven. And don't come to me with kindness, I think in around the Tamata and around the Kautalevi and Longumbula. What I get in Julio is over. A Kakan will come with kindness, says, don't come. As I have a Tara and Mubasa, Manutaka. Nikua, meu bakila, Nikolo is in beauty in the Nona, the Makandala Wandundua. Nikua Kamil Lokani, not a cannabis Muritakiado, not a cannabis catch in the women, Desukani Mulu. And a Hulun in the Raka, the Rovita Rotibato Muslim, Unoka, Berata and Australia, and Nana Lori truck driver. Berata in the minute. Boso sa tagisar nga bin boso, ito nang turang sa nila panoni, ano na boso. Boso na tayo kuya, boso na tayo kuya, tamtalim ko, kakuya, yung tarang katago, kabugan na sa katang lumang, saan ka lumagobi na kanila sa boso. Yan ang mula ni guru-guru ko, kaya nilibyokan. Ito ba na bola ni Bagtikila, na malata, na itutuwa ni Bikay, Bibi, ang dala ni guru-guru ko, iliw man na nakaw, sa spices and liw. Na yaw kani mo mo liwa iko, but yaw, you are down right there. The soul of man, na what to do kai, kan bedi to dua, and the dele mo mo mo, ay ko ba kiyaw. Iko kami ni lokani,
we have a group of people, the elite, they want to remove as much people from this earth. Don't you want to see the matter? That many can do matter. That many can win matter. That many will take it. And don't you want to reason? We buy the cost of material. It's too much. We are too much in this world. Too much problem. Servetura na kukawa kaya matuloy tondo na ino na kalu. Bagakan ng kamati kami kani and the kawa wala masarin kuwa. Kuwa bita kuna. Ba Italia sarna nung kami na tuwa na ono na makin buno sa sakit. Baka betul kala. Ano ba si Kimi nung nandang kaya? Kaya nito na ba na kuma? Nabigkawin ako sa kaba. Sa nito na may babin mo na kami ko. But you do something wrong, you're out from the good. And when you come out, remember there's 200, 300 souls. Tama, tarwara ka tura, lain ito may interview na lang ko. Kami yung turang kan marama, yan, wala lang yung bulang. Kaya lang buto-buto yung bulang, yung kasaya zona. Levo nga ito sa daging ibuli, kaya kilakanan, levo din ang dalenga. Ni kuwa, undol, baka undol, milyon ni labo. E wala nga taga tumurumura, na waliya. Na tawin mati, sa siya yung waliya rawa. Ray ang baki, and nandito na lang ang budget, milyon na budget. Pero kung sa ngayon ito, nambula, ito yung nabi karisto. And the neglect akan, the reject akan nambula yan. And the pinakata, na dapat sa ngayon, ang sa labulo dito. Ni ko ito kung iba kanyo, ni taga nila bugigenda, ay tubi-tubiya. Ano sa hindi ko sa pambalawag ko, o may bilang sa rin na siya sa nagkalalay, sanawutin ng tutuko. Wala nga naman doon na sa rin ni ko, nita ka ni na bugigenda na tutuko, ito yung nasa rin ko. Kailangan nila na kailangan na dagan sa rin ko, rin yung rangaloto ko mamu, ay tutuko ito ang sa rin. Sarau tiauna non valera lai lavo porque nada ao nui takatiko na korokoia eu digo kina que natura Kaya beyau, iu prabu au sakamata beri, bura, iau nui takatiko, na porokoia, eu digo kina, que na dura.
Amen. Praise the Lord. Ano lang at sa talino na sere, o ito sa nagdula ng bumas ni Kuwa, o mananunigit yung kami and a matin to ikaro sa walang sana na rimay ni Monturang o Jesus Cristo. Nagwata kiliki na kayo, ito yung Monturang dyan marama. Ito kuna na po sa ikaro, meron ko at dinigil tayo sa les, wala yung Yesus Jesus Cristo, sa kunituyan ka ng mayura. Kaya ya kabin mataka, na may kurikila na nito tuko, na lang ito talaga ito yung sere, depende ni Kuwa. O sa lang ito, tumando na sere, goy ke, o lang ito mo lang ito talaman, diba? Kaya ko sa ngeri niyo ni Kuwa sa ikabito ni nung unduli tigo yung nungo, at nabing mga kawan, sino barong buka, kaya na kabin sa tambo ni mataka. Mataka, o suka may naluto, o may langat tali, o may pamatalatakan, itutugo ko, siya meron tao doon tigo, o siya ay alasingan ko. O kata mo ba diyan, itutugo yan ang doon tarasere, serva biti, o ni kaka, ni nabubikan ba, ay itutugo mo, alasere. Ito din serenggo, sa noche ko sa mga masu. Walang tenda, matong pinitalo, ni sa bolang sa mga tayo manitalo, gamit kau tiko, kaya utak sa veivakayadrati nabusa niya ni my coach Jesus and the new nasina kay corona hello mangu seriado minalita meu na raída voz tu nome durará. Eu não sou Tavua, lai liberar, sumai, veivakayadrati, só não
Nakasukuya nandito pinikuha. Itakan nila marutaka. O marutaka nilibekani yung mindurike. Kailan dua sila dua. Kaya raw ni pagayiwa. Sulit yung lomalangin ng lambulan. Nakapahinratan na ng lambulan. Kailan doon ang matin ito. Kaya tao mundo. Albihiya. Pero kaya nakuhan doon dito ko. Ay tubo-tubo ni tamata. Ngayon nandurike. Aw nandurike. Kaya nabukumin niya. Naluwi ni Kalo. Ang balayan na ng dambulan ni Kuwa. Marutaka na ng dambulan. Kailan doon ang matin ito. Sa marutaka doon na Kalo. Bacon. Ang sulit kaya na kaya lulun-lulun na yung doon na ng masu. Tamay kimami may lumalani. May masu na paging ginagad sa Kuwa na buwan ng Milolama. Our hearts are lifted unto the throne of glory. And we pray, Lord, and understand, Lord, that we fall short of the glory that you have given us. And we receive the power that is given under the sun, that we might partake of this glory, a grace strengthened by the faith of Christ, that we can be enlightened, empowered, judged, and move according to thy will, and walk whithersoever the land will walk. E che non trera rawa na limosa. Na valeu na dumbulo ira rumosa. E tugu-tugu na kabila ni Kuwa. Usa kirema ni albinaka. E tengo ba na dumbulo na sing ni Kuwa. Dua tayo na biya na lati bo wiki mani ni mamimbula. E ni mamilako na matamu ni mamikaluko. E sendo na ka. E bunta ki na matamu ni. E mamimasu na ba binaka. Langita sa tiko na tiga-tiga tambo. Kau-kau ang marurito ni mamimbula ni singa andi ko sana. Kaya yaw-yaw ko son na nagubin singang ko. And as a time in the women want to run on tissue to the stone and when solo, Nimami Bula, and Nimami Nui, Nambula Tamundo, and Namani tissue, solo and Nimami Purana, Dina, Amen. Amen. Naka, we should tell him Taka, like Ongalala tu, Tibu Baboleka, Rajo Molamai,